Eyeshadow at welcome back sa channel ko. At for today's video, we'll be doing a full face glam using only EVER BILENA products. So alam niyo na yan dahil murang-mura ang mga EVER BILENA products, kaya eto na. Matagal nyo na, marami na nag-request nito na gumawa ko ng mga makeup videos using local products, kaya ito na yung una nating full face using EVER BILENA. So first, pwede kayong gumamit ng mga moisturizer na meron na kayo para lang moisturize yung face nyo before kayo maglagay ng foundation. At ang foundation na gagamitin from EVER BILENA ay itong liquid foundation, all-day liquid foundation in the shade Oriental. So this one, ang alam ko, nabibili siya for less than 200 pesos. Nalimutan ko na yung mga price. And it's really good kasi parang medyo weird na, in a good way, na tube type, pero may pump. So ayun. Marami nagkasabi na YouTubers na full coverage to, pero ayun, malalaman natin. And I'm going to use a blending sponge. So ito hindi to EVER BILENA, pero meron din na EVER BILENA kung gusto nyo. Pero meron ako sa bahay, kaya ito na yung gagamitin ko. So dab-dab lang. Next naman ay we have to use concealer. Kasi pag katulad ko kayo na lagi na lang kayong OT na lang palagi sa trabaho, lumalaki yung mga eye bags natin. At syempre, hindi maganda yun. So ngayon, cover up natin siya using this one. This is the EVER BILENA concealer stick, and this is bought for 150 pesos. Ayan. So this one is in the shade medium. Ito yung lagi kong kinukuhang shade pag sa concealer nila kasi as much as possible hindi na ako gumagamit ng mga shade lighter, lalo na pag ginagamit ko siya from everyday kasi parang mas okay yung i-conceal lang niya or medyo itataas niya lang yung coverage na meron na kailangan mo, ganon. So ngayon, ayan. So this is a stick at i-apply ko lang siya as so. Ayan. After that, of course, as normal way, dab natin siya using a blending sponge. Okay, so after nun, alam nyo, hindi ko masyadong gusto yung consistency ng concealer in a way na masyado siyang nag-oil up pag na dumadapo sa skin. Kasi syempre siguro may natural heat tayo sa katawan natin. Kaya nagkakaganon. Ayun, itong concealer na to, pag ginamit nyo siya, hindi nyo siya pwedeng gamitin all by itself. So, you need to set it with the powder. I'm going to use this EVER BILENA face powder. And this is in the shade tan. Tas yung, oh my god. Taas ng coverage ito. Pero, dab-dab lang. Ay, sheesh. Pinkish! Tap-tap mo lang yung iba. Huwag ka na kumuha ng iba pang coverage. So, para medyo ma-dye down siya, I'm going to use this powder brush para ikalat siya. Okay, of course, for our next step, we'll be doing our brows. For this one, i-skip ko na lang since I have a separate video for the tutorial and I have used an EVER BILENA all-day brow pen for that video. Bali, ililink ko na lang siya below kung gusto nyo mapanood yun. Now that I'm done with my brows, we'll be moving to eyeshadow. And I'm going to use this Uncover 2 palette from EB Advance ulit or EVER BILENA. So, for the first one, or pang set lang ng ating eyeshadow, I'm going to be using this shade right here. So, this is a very parang nudish white na shade na ang ganda. Pero alam nyo, ang ayoko sa kanya, sobrang powdery. Pero kahit ganon, I can still work through this or with this. Kaya, kapit lang mga best. Kasi minsan, kahit mura siya, kahit sobrang powdery niya, madali rin siya pag-aralan. In a way na kailangan mo na talagang gamayin kung gaano ba talaga yung kailangan mo or kung paano mo siya i-apply. So, kailangan, as usual, lagi ko tinuturo sa inyo na pag nag-apply kayo ng eyeshadow, yung hawak nyo sa brush nyo ay at least mas malayo talaga. Next, of course, kaya natin ibalik yung natural contour ng eyes natin. So, perfectly, we have a shade here na kailangan ko. Itong shade na to. So, I'm going to use the same fluffy brush. At ilalagay ko lang siya dito sa may outer parts, paloob. Para i-kino-contour ko nga lang, ganun. Next is, sobrang excited akong gamitin itong shade na to. Which is yung parang nagpa-pop out na shade para sa akin. Which is ito, para siyang maroonish shade. Ganun. So, sobrang excited akong gamitin to. At I think, kailangan ko siyang gamitin lightly. Kasi, baka mamaya harsh yung pagkakamaroon niya. So, ayan. Gamitin ko naman ay angled eyeshadow brush. At, ilagay ko siya dito sa my end. After that, we're going to need deeper shades para medyo may bigay natin yung dimension sa mata natin. So, I'm going to be using this one. Itong shade na to, which is dark brown, na nasa dulo ng palette. Tapos, isang pencil cut brush. Or bullet brush. Tapos, ilalagay ko lang siya dito sa may dulo lang as in. Dito lang, ayan. So, medyo work pataas. Tapos, ito na yung gagamitin ko for my under eyes.
Next is using the same palette again. I'm going to highlight my tear ducts using this shade right here. Ito. Tapos ang gagamitin ko ay yung nanggaling sa palette na ito. Tapos gamitin ko lang siya dito. For this look, ayoko na sanang mag-eyeliner. At titingnan natin kung di natin kailangan mag-false lashes. Tapos, i-curl ko lang yung lashes ko before we put on mascara. Put on? Curl ko lang siya. So, for my lashes, I'm going to be using this one from EVER BILENA ulit, which is their Lash Define Waterproof Mascara. I love the tip or yung brush niya mismo since meron siyang shape na makaka-help pag nagmamaskara. I-apply ko lang siya as so, kung paano kayo mag-apply ng mga mascara nyo. Ganun lang din kung paano kayo nasanay. And I'm also gonna use for the bottom lashes na mascara. Ang cute. Sobrang cute niya. Wow, this is very helpful kasi since maliit yung wand niya, marireach niya yung mga lashes mo na talaga maliit. I like this. Okay, so after our eye makeup, we'll move to our face makeup. So, ngayon ang gagamitin ko ay itong duo, contour and blush duo from EVER BILENA. Ayan, nasira na siya. Pasensya na. Pero lagi ko kasi itong ginagamit. So, magko-contour lang ako ng konting-konti lang kasi sobrang dark nito para sa akin. So, hanggat maaari ay super light lang na pagkakalagay. Ganun mo. Ang tanga. Wait lang, ayan. Next is my blush. So, I'm going to use this one naman. By the way, the shade of this is, I think, yun yung may summer na pangalan. Wala kasing nakalagay dito sa packaging. So, ayun. Now, we'll move to highlight. So, dito, medyo try natin maging tipid as possible pa. Kaya, I'm gonna use Uncover 2 palette again. Kasi, may nakita ko ditong part na para siyang highlight. Yung ginamit ko sa tear ducts ko. Kasi, kinumpare ko siya dun sa strobe nila or yung highlighter na EVER BILENA mismo. Halos parehas lang ang consistency at ng shade. So, ngayon, gagamitin ko ay ito. Itong shade na to. Kukuha ko ng parang gantong brush. Tapos, tsaka ko siya lalagay dito. Now, we are almost done with our makeup. At ang kailangan na lang ay lipstick. So, for the lipstick, I'm going to be using this one from EVER BILENA ulit. This is their liquid lipstick in the shade Dusk. Apply ko lang siya as so. This is a liquid lipstick at this is matte. So, ayun. Ayun, guys. So, ngayon, nakapag-ayos na ako na lahat. So, ngayon, guys, natapos na natin yung pag-aayos natin. At sana nagustuhan nyo itong video na to. At kung nagustuhan mo itong video na to, then give this video a thumbs up. At kung marami ka natutunan sa video na to, then i-comment mo naman below kung ano yung feedback mo sa mga tinuro ko sa'yo using only EVER BILENA products. At if you have any more suggestions or kung ano man yung next local brand na pwede kong igawan ng look or makeup look na nanlalaban, then, ayun, mag-comment ka lang din below. Tapos, kung gustong-gusto mo pa, kung gusto mo pa ng more videos from me, mag-subscribe ka lang sa channel ko. Hindi naman walang pilitan, girl. Walang pilitan. Pero mag-subscribe ka na. De, ayun, guys. So, sana nag-enjoy ka at yun lang. Sana makita ulit kita sa next kong video. Bye-bye.